Pag nagbababa po kayo ng produkto sa bayan, nabebenta naman po. Oo. Gabinta rin parato lang. Minsan nga kung kailangan namin na kikiusap sa tindahan na mag-autang muna, bukas babayaran. Nag-high blood na rin yan. Dati nga, na-stroke na yan. Mild stroke. Itong pagbaba ng presyo ng palay o sabi nga ipagbagsak, malaking dagok po ito sa mga tulad kong magsasaka. Nakakabuhay namin magpamilya ay sa tanim. Kami ay naghihirap, pero kami ay nagtitiis sa aming kalagayan. Sa loob isang buwan, mga 3 beses, magkakain kami ng kanin. Ang aking anak nag-aaral 2 sa San Roque. Isang grade 10, isang grade 12. Sabi ko lang, ganito, magtiis lang muna kayo, mga anak. Ito lang ang aking kakayanan. Sa inyo, magtitiyaga lang kayo sa inyong pag-aaral. Kung bagyo ay kami nahihirapan, wala kaming kinakain, hindi kami nagdanas kami ng gutom. Ako po ay bibenta ng aking kalakal na Singapore at saka avocado. May bibili ba kayo ng avocado at saka San Fernando? O bibili kayo? Dito ulit sa kabila. Kayo po bibili ng aking pangbenta na kalakal na avocado at saka Singapore. Ano, magabili kayo? Aywa, kuwan ingahan. O kayo magabili ba ng aking panglakong na avocado? Pag nagbababa po kayo ng produkto sa bayan, nabebenta naman po. O paano po? Oo. Gabinta rin, pero lang nga, hindi kamahalan, barato lang. Minsan nga kung kailangan namin na kikiusap sa tindahan na mag-autang muna, bukas babayaran. So ngayon po, mangungutang kayo, magta-try kayo mangutang. Oo. Titingnan niyo kung papautangin kayo. Oo, yan. Sino po dyan ang inuutangan niyo? Minsan yung mangyan din, si Katutubo, si Marilo. Baka Marilo, ay uman nabintahan kang kalakal ay ako mangutang. Halaga 10. Kan mo tinapay. Okay lang. Man bilang may iba awad paninda. Sige. Kape? Asukar. Tay, ano po yung pinakamahirap na pinagdadaanan ng isang mangyan pag naghahanap buhay? Katulad ng pag nagtatanim, pag nagbebenta ng mga ganyang produkto. Talaga yung pagdadala galing bukid.
Awari ko yung nasa ano na ako, mga may 50 years na akong magsasaka. Noong ako kasi elementary pa lang, nasa grade 4 pa lang ako o grade 5. Pag ako walang pasok sa school, natulong na ako sa pagsasaka sa aking tatay. Nang makarating ako dito sa Laguna, mga 1980s pa kasi may kapatid ako dito. Pero nung sinama ko na aking pamilya ay 1991. Noong yung mga anak ko ay medyo ngayon nga nag-high school na at magkakasabay-sabay na sila. Na halos may high school, may elementary ay doble sikap ako noon. Binabudget ko yun. Nagkakasya naman. Pero nung pagdating na nila ng college, kailangan ko na talagang mangutang sa microfinance. Ay yung sa kuryente, tuition, sa pagkain, sa baon. Ang hindi ko makalimutan na mga karanasan, yung aking panganay ay magkasakit siya. Ang ano ko doon, halos hindi pa ako nakakapagbenta ng mga ani kong. Ang tulong ng gobyerno sa isang tulad kong magsasaka na sabi nga ay walang sariling sinasaka, parang kailanman ay hindi ko pa naranasan yun. Kasi ang alam ko lang talaga, ang binibigyan ng ating pamahalaan, yung may-ari lang ng mga lupa. Sa totoo lang po, nararamdaman na rin yan. Hindi lang niya iniinda. Kaya malimit yan nag-aano na rin, mayroon na rin yan iniinom na gamot. Maintenance. Nag-high blood na rin yan. Dati nga, na-stroke na yan, mild stroke. Masama din naman ang loob po nun sa ganun. Mamaya, alam naman natin minsan, mayroon na mga na-stroke na sa palaya. Lagi naman kasama yung dalawang anak niya. Sabi ko, sa awa ng Panginoon siguro, parang nagbunga na rin yung mga tinanim kong sipag. Ang napagtapos ko ay halos nasa 8 na. Kasi yung 3, nagkahilig din sa palayan. Itong pagbaba ng presyo ng palay o sabi nga pagbagsak, malaking dagok po ito sa mga tulad kong magsasaka. 500 lang po ang isang sako ng palay o isang kaban dito. 500. Sa 2 kaban namin na ibibinta, pera noon ay 1,000 lang. Ay sa 10 po kami. Kikita lang kami ng 100 sa isang araw. Tay, magkano po ba ngayon ang kilo ng palay? 10 ang 1 kilo. 10 po ang 1 kilo. Kailan pa po bumaba ng ganun? Siguro mga 2 weeks nang ganyan. Ay, baka hindi na. Baka mga 1 month na ganyan ang presyo. Karoon man ng sama ng halimbawa panahon, medyo napakalakas halimbawa ng init, ng ulan, ay obligado pa rin na ipagpatuloy ang pagbubungkal ng lupa o pagtatanim. Kasi pag oras na tumigil ang isang tulad ko, na wala naman sariling lupa, ay malaking kawalan na po yun sa akin.